Siguro din po, yung advice po ni Ricky Lee, nagpapasalamat din po ako sa kanya kasi I feel validated kasi sabi ko nga po sa kanya, di po ako nagsusulat. Director Oo. lang po talaga ako. So parang kung ano po yung visual na naisip ko, dapat po may magsusulat. Kasi hindi ko po talaga porte magsulat eh. So parang dapat Script po writing. may writer po ako kung ano po yung nasa utak ko daw. May magsusulat po nun. So parang So ngayon, sabi, sino direct ang script writer mo? si Andre Si po, yung Anne. cinematographer. Ayun po. Sabi nga po ni Ricky Lee na yung weakness ko po yun, nagiging strength din naman po ng production. Mm. Ayun po. So parang akala ko po kasi ako lang yung director na hindi po nagsusulat. May mga Kaya binanggit galing. din po siya mga director po na hindi naman po nagsusulat pero box office po yung mga film. So yun po. So parang akala ko po talaga nung una ako lang po talaga yung ganong director. So yun po. Importante talaga na kumbaga nare-realize natin and meron din mga taong nagpapa-realize sa atin na Po. hindi ito weakness, hindi mo to weakness, 'di ba? Sometimes it will become your strength later on. 'Di Opo. ba? As you go along, as you move forward, especially on filmmaking. Opo. Ang team namin, we wish na sana hindi lang national, hindi lang dun mag-end. Sana makaabot kayo hanggang international entry. 'Di ba? Opo. Sana mapatuloy nyo yan ang team ninyo.